Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng dinuguan sa gata. Ayan, luto siya ng Bicol mga kapudibi. Bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin mga taking Kapampangan. Ayan, pasintabi po sa mga hindi kumakain ng dinuguan. Yes. At meron din po nag-request ng dinuguan sa gata. Yan, hindi ko po siya makita. Mag-comment ka na lang po. Pero may nag-request din po ng dinuguan. Si Travel with W. Ayan. Dinuguan po pero meron lang siyang gata. Yes. Pero yung nag-comment ng dinuguan with gata, mag-comment po kayo ulit, ma'am. Para ma-shoutout po namin kayo. Okay na po tayo. Takman tayo lutong Bicol. Bicol. First time din na matitikman yan. Yes. Dinuguan sa gata. Kasi balumi, alang Dinuguan gata. lang. Sabaw pa lang, oh. Tignan mo. Tsaka malapot, no? Malapot. Tikman nga natin. Dinuguan sa Tikman gata. tayo. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mga tana po. Manyaman yan, eh. Lasang-lasa may tang Yung gata. Yung kasing gata niya, yung niyog niyan, sinunog muna, tapos Piniga. piniga. Kaya nalalasahan ko yung parang may sunog na niyog. Yaman. Sa mga kababayan namin dyan sa Bicol. Bicol, hello po. Shoutout sa mga kamag-anak ko dyan. Albay sila na. Yan. Banania family. Shoutout sa mga tito ko, tsaka tiya, tsaka sa mga pinsan ko. Sana nanonood sila na. Sarap mo. Ganyan pala yung gata, ano nila. Dinuguan, mapali pa. Cheers tayo. Para sa Manghang yung isirin ka rin. Yung tintad na yung Kapampangan, yung dinuguan ng Kapampangan, mga kapudibi, purong dugo, di ba? Purong dugo din yan. Pagkakaiba lang, mayroon lang siyang gataw. Nanonood ako kanina habang niluluto eh. Natataon ko siguro. Hindi, na-curious ako kung anong lasa ng yung dinuguan sa gata. Masarap.
Dami laman mo. At sa mga hindi pa nakapanood sa ano natin, no, sa Facebook natin, nagbi-mini vlog kami doon, nagluluto-lutuan, tapos kumakain kami. Panoorin nyo. Ganon din po yung ano namin page, The Foodie Bee. Backyard cooking, no? Nakakatawa. Sigurado wala pa, hindi pa kayo nakapanood mga Foodie. Punta na kayo sa Facebook page namin. Yung nagre-request na no makeup challenge sa yun. Doon. Wala tayong makeup doon. Doon makikita nyo yung ano. Walang makeup. At syempre, share nyo na rin mga kapatid. Kung nagustuhan yung video namin, share nyo na rin. Simpleng ano lang, cooking po. Ayaw na? Ayoko na. Magsha-shoutout ako. Ayan, habang kumakain si Bibi, magsha-shoutout po ako. Shoutout po kay Ruby. At sa asawa daw po niya, siguro birthday niya, kahapon, March 5. Pabati daw po sa asawa niya na si Jo Galido. At sa March 18 daw, baka birthday din ni Ma'am. Yan, si Ma'am Ruby. At happy anniversary din nila sa March 13. Happy birthday po sa inyo and happy anniversary sa inyo. God bless po. At kay Roderick Ambay, Eric Mary Jane from Winnipeg, Canada. Boss Pin from Hacienda Luisita, Tarlac. Ayan, Kapampangan daw pag Maragol na. Yan, shoutout po, Boss Pin. At kay Robert Magdalaga from Valenzuela City. At pinapabati din niyang kanyang pabati daw birthday niya sa March 18. Happy birthday po, Robert Magdalaga. Lita Manyo. Dear Ali, shoutout po sa kina Naila Asnen at Muhammad from Pakistan. Aidin Marivic Esteva. At shoutout po kina Milio Balunsat. At sa mama niya si Milagros Balunsat. Galing siya ng Hong Kong. Kakauwi lang po daw mami niya. At kay Christine Joy Bangayan, Dwayne Ederson at kay Tate Nathan, mga pamangkin niya from Cagayan Valley. Hello po. At kay Johnny Esguera, Jolene De Malanta, Jennifer Carlos, Rodencio Percarsi, Shena Paru from Balibago, Tarlac, RJ Marcela Peña, Papa's Family from Sapang Maysak, Pampanga. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. We love you all. Tita Olivia, shoutout po kayo. Yes, Tita Lagi Olivia. nanonood siya, Yes. Tita Olivia. At kay Nanay Babes, Nanay Kaluya. Siya pa, Baby Alison, Catherine Pugoy. At sa asama, see you soon. Shoutout sa inyong lahat. We love you. Yes, mga kapudibis, ditak na mo po ini sa buwan pong lara na mo. Try nyo na po yan. Masarap. Yan, manyaman ni lutong dinuguan with gata. Mga kapudibi, ang garakin, video mi. Kita-kita sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you. Ha?